Hello guys! Welcome back to my channel. Today is Sunday. Nandito na naman tayo sa Colony guys. And the project for today is I have to clean this. This is our bedroom. Yan, nasa door tayo. Ito ang bedroom namin. And then I have to remove all this paper. And this thing should be put back here. Para pag dumating yung yung bed, possibly August 5, darating siya. So, may space na kami dito. So, maayos na. So, yun. Samahan niyo ako while I will try to clean this up. This big mess. Pero yun naman talaga, di ba? It's exciting. Yeah, it is exciting. It's a bit tiring, but it is exciting at the same time. So, guys, yung sinabi ko kanina na ipapakita ko sa inyo while I'm cleaning up this room. Hindi ko nagawa kasi namatay yung camera, guys. So, yun. Natapos ko na siya. Actually, it's not tapos-tapos, but it's okay for now. So, yan. Na-remove ko na yung mga papel kanina dyan sa floor. Tapos, wait lang. Yung mga gamit dito sa center a while ago, nilagay muna namin dito sa corner. So, may mga paint. So much things. But then, Martin is gonna look it up later kung ano dito yung gagamitin pa niya at ano dito yung itatapo na kasi sobrang dami, guys. Sobrang dami. So, anyway, nilagay ko sa corner dyan para dito malinis na. Tapos, magkakasya na yung bed pag dumating. Ito naman, nandyan pa rin yan kasi gagamitin pa daw niya. And this one, yung mga maliliit dito, ilalagay daw ni Martin katulad ng ganyan. Parang sa corner. Pero medyo malinis. Lagyan siya ng ganyan. See? In that side, hindi pa nagawa. So, yun yung gagawin niya. And then, those paper na nasa itaas, hindi ko abot. So, si Martin na yung magre-remove niyan. And then, yeah. So, magiging, na siya, almost ready. Tapos, pag nakita nito, mga wiring ganyan, socket yan, hindi pa siya na fully attached yung para maganda tingnan. So, that's gonna be the next project. Next step, yan. Tapos dito din. Tapos meron din dyan. But of course, pag tapos na siya, it's gonna be looking nice.